Gumawa kami ng bisikleta na hindi bisikleta. Ito ang isa sa pinaka-weird at pinaka-nakakatawang bisikleta na makikita mo sa buong buhay mo. Kung bakit, ito ang ating alamin. Walang kwinta! Bumili ako ng 5 bagong bisikleta para putulin at gawing kakaiba. Ngayon ay gagawa kami ng bisikleta na hindi bisikleta. Gago! Gusto kong gumawa ng bisikleta na 5 ang sakay. At gusto ko rin na ang lahat ng sasakay ay magsasagwan imbis na magpapadyak. So eto yung magiging forma. Eto, babalik tayo natin mataas. So assuming nakaganyan na siya. Ang imbinsyong ito ay trial and error. Kaya kahit hindi pa tapos, gusto naming subukan upang malaman kung ano ang kulang at pwedeng maidagdag. Ang problema nito ay yung gulong hindi aabot sa lupa. Any last word? I love you, mama! Kamutangan! Fuck! So eto yung ginawa ko sa Photoshop. May 3 padyakan rin na gamit lang ang kamay. So eto na yung magiging final design. Kaya sa day 3, dali-dali naming dinismantle ang lahat ng ito. Kahit masakit isipin na may pera at oras na nasasayang. Fuck! Naging iba na ang aming mga plano. At sa pagkakataong ito, sana ay maging perpekto. Huwag kayong mag-alala kung sa tingin ninyo wala akong ginagawa dito. Dahil ako ang utak sa lahat ng kagaguhang ito. Baligin ito kataas! Tinaasan namin ang tinidor para masastig at nakakatawang tingnan. Ang main problem namin ay dito. Kaya susubukan natin. Ang galing! Kung magiging palpak na naman to, ito ang aking gagamitin. Nahihilo ako. Gago! Ang galing. Tinuduhan namin ang pagtatrabaho mula umaga hanggang gabi hanggang sa nangyari ang hindi inaasahan. So, ito yung nangyari sa 646. Di ko nakunan sa camera, pero may CCTV tayo. Bigla na lang ito bumigay. Muntik na ako madisgrasya. Day 4! Inimprovise na namin ang padyakan upang maging sagwan. Dahil sa araw na to, masusubukan ng galing at tibay ng imbinsyong ito. Para ka lang nag-iigib ng tubig sa puso. So, napag-desisyon na namin na ang brake ay dito ilalagay sa paa. What's up sa inyo mga ba? Natada ko sa langit! Isa! Hoy, bogo! Upang subukan, dinala namin ito sa kabilang iskinita na may mas plain at hindi crowded na kalsada. Walang kwinta! Gago! Ginagawa mo! No. Lalaki na muscles ko nito! Beatmasters. Beatmaster. Screen.